kami idulot sa taong lumilimot. Awa mo'y iulot, Panginoon, lapas sa amin. Ika'y tanglaw at siyang lakas sa pagbabago ng buhay. Halina mananako, pag-ibig mo sa aming idulot sa taong lumilimot. Awa mo'y Simulan natin ang ating pagdiriwang sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumainyong lahat. At sa umayo rin. Upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang, aminin muna natin at pagsisihan ang ating mga kasalanan. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang, kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ipakita mo ang iyong lakas at kami ay iyong tulungan upang sa hinahadlangan ng aming kahinaan at kakulangan ay mapalaya ng iyong pag-ibig na mapagbigay. Sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiupo ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaías. Sa araw na iyo'y ganito ang aawitin sa Huda. Matatag ang ating lungsod, hindi tayo maaano, matibay ang moob. Bayaang buksan ang mga pintuan upang makapasok ang bayang matapat. Binibigyan mo ng lubos na kapayapaan ang mga taong matapat na tumatalima at nagtitiwala sa iyo. Magtiwala kayong lagi sa Panginoon, pagkat siya ang kublihang walang hanggan. Ibinababa niya ang mga palalo, lusod mang matatag ay ibinabagsak, pati muog ay winawasak, hanggang sa maging tapakan ng mga taong hamak, ang tuntungan ng mga mahirap. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Pinagpalang dumarating sa ngalan ng Poon natin. Pinagpalang dumarating sa ngalan ng Poon natin. O pasalamatan ang Panginoon Diyos, pagkat siya'y mabuti. Ang kanyang pag-ibig ay napakatatag at mananatili. Mabuting di hamak, sa doon sa Poon magtiwala ako, kaysa panaligan niya ang mga tao. Higit ngang mabuting ang pagtitiwala sa Poon ibigay kaysa pamunuan ang ating asahan. Pinagpalang dumarating sa ngalan ng Poon natin. Ang mga pintuan ng banal na templo'y inyong buksan. Ako ay papasok at itong Panginoon'y papupurihan. Ito'y ang pintong pasukan ng Poon. Ang Panginoon Diyos
tangi ang matuwid, ang pababayaan doon makapasok. Aking pinupuri, ikaw o Poon, yamang pinakinggan, dininig mo ako at pinapagtagumpay. Pinagpalang dumarating sa ngalan ng Poon natin. Kami ay iligtas, tubusin mo Poon. Kami ay iligtas at pagtagumpayin sa layunit hangad. Ang pumaparito sa ngalan ng Poon ay pagpapalain. Magmula sa templo, ang pagpapalay kanyang tatanggapin. Ang Poon, ang Diyos. Pinagpalang dumarating sa ngalan ng Poon natin. Magsitayo ang lahat. Sumaiyo niyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Hindi lahat ng tumatawag sa akin Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi yaon lamang sumusunod sa kalooban ng aking amang nasa langit. Kaya't ang bawat nakikinig at nagsasagawa ng mga salita kong ito ay matutulad sa isang taong matalino na nagtayo ng kanyang bahay sa ibabaw ng bato. Umulan ng malakas, bumaha at binayo ng malakas na hangin ang bahay na iyon. Ngunit hindi nagiba sapagkat nakatayo sa ibabaw ng bato. Ang bawat nakikinig ng aking mga salita at hindi nagsasagawa nito ay matutulad sa isang taong hangal na nagtayo ng kanyang bahay sa buhanginan. Umulan ng malakas, bumaha at binayo ng malakas na hangin ang bahay. Bumagsak ang bahay na iyon at lubusang nawasak." Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo ang lahat. Isang sa inyong lahat. Palakpakan muna natin ang bawat isa. Ang mismong paalala at babala ni Jesus. Ang sabi niya, hindi lahat nang tumatawag sa akin ng Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi yaon lamang sumusunod sa kalooban ng aking amang nasa langit. Ito yung pag-iingat ni Jesus sa kanyang mga alagad. Nang ibig sabihin,
hindi porket nagdadasal ka o tumatawag sa Diyos, sapat na para mapunta sa langit. O sige, paupuin niyo na muna yaan para makapagpatuloy na tayo. Ate, upo na po. Balik na tayo ulit, no? Hindi porket nagdadasal ka, hindi porket tumatawag ka ng Panginoon, Panginoon, ikaw ay makakapunta sa langit. Maganda na binigyan ng pahalaga ni Propeta Isaías sa ating unang pagbasa ang salita ng Diyos. Na ibig sabihin, hindi lang ito basta salita, kundi isang pangako na may katotohanan. Tandaan natin ha, ang salita ng Diyos, hindi lang isang pangako, kundi isang katotohanan. Kaya nga, sa tuwing ito ay naririnig ng mga tao noon, pinanghahawakan nila ito. Ganun kahalaga ang salita ng Diyos dahil ito'y pangako. Ito'y katotohanan. Kaya kinakapitan. Kaya nga, ang salita ng Diyos hindi lang dapat pinakikinggan, kundi higit sa lahat, pinanghahawakan, pinaniniwalaan, sinasampalatayanan. Malinaw, no? Ang ganda, no? Yung salita ng Diyos, may pangako at katotohanan. Kaya, hindi dapat ito tinutulugan. Okay, tingnan mo yung katabi mo. Gising ba? Yung first reading pa lang, baka tulog na eh, no? Nako, huwag ganun. Kasi yung salita ng Diyos may pangako. Paano mo makukuha yung pangako kung tulog? Paano mo maririnig yung katotohanan kung nakatulog? Diba? Hindi lang pinakikinggan, panghahawakan. Kung kaya't ito yung sinasabi ni Jesus tungkol sa mga salitang sinasabi natin, hindi lang dapat may pangako, kundi may katotohanan. Hindi lang dasal ng dasal na puro pangako, kundi dapat tinutupad at pinatotohanan. Hindi lang yung simba ng simba, dapat nakikita sa buhay. Hindi lang serve ng serve, kundi dapat isinasabuhay. Yung mga salita natin, dapat nakikita sa buhay. Hindi lang naririnig. Dahil ang salita, dapat may katotohanan. Alam nyo, kung paglalaruan natin yung mga salita ni Jesus at ilalagay natin sa konteksto ngayon, no? Hindi yung paglalaruan na sisirain at bababuyin, no? Kung gagamitin natin sa konteksto ngayon, pwedeng-pwede. Para bang ganito, hindi lahat ng tumatawag sa akin ng Father, Father, ay makakapasok sa Quiapo Church at makakapaglingkod, kundi yaon lamang sumusunod sa ating panuntunan. Diba? Alam nyo ba, diba dito sa atin, bago ka makapag-serve, ang daming requirements, ang daming pinatutupad, ang daming policy, kailangan kasal, walang kabit, tama? Oh, sino may kabit? Oh, diba? Diba? Kaya, kailangan matuwid na pamumuhay. Hindi po ba? Bawal ang mga illegal, bawal ang swindler, bawal ang estapador. Hindi po ba? Oh. Ano pa? O dapat umaten ng formation.
Dapat mag-recollection. Di ba? Ang daming requirements ni Father. No, pero ito yun eh. Ito yung tawag sa atin para pag naglingkod tayo, may katotohanan. Hindi lang sinabing gusto kong maging lingkod. Hindi lang sinabing lingkod ako, kundi ibig sabihin makikita sa aking buhay. Makikita sa aking buhay. Alam nyo, hindi naman natin maikakaila na kahit papaano, mayroong konting kasikatan pag sinabing lingkod ng Quiapo Church. Yung iba nga, hindi ba? Ano? Naging kagawad pa ng dahil sa pagiging lingkod sa Quiapo Church kasi nakilala, no? Pero bukod doon, dapat mas lalong pinag-iingatan natin ito. Dahil nakikilala tayo, dapat mas nakikita ang totoo sa ating ginagawa. Ang hirap sabihan nung lingkod ka pa naman, taga-Quiapo ka pa naman, tapos ganyan ka. Dapat yung sinasabi mong ikaw ay lingkod, nakikita rin sa iyong pang-araw-araw na buhay. Mga kapatid, tayong lahat, bilang lingkod ng simbahan, bilang deboto, bilang Kristiyano, bilang nagmamahal sa Poong Jesus Nazareno, naway ang ating mga salita mapatotohanan hindi lang sa pangako kundi sa gawa. Sana makita na sa mundo kayo ay mga lingkod, hindi mga Marites. Sino yung mga Marites dito? No? Yung mga Mare, anong latest? No? Ganyan eh, no? Lingkod tayo, hindi Marites. Oh, siyempre, magpapahuli ba si Marichu? Sino si Marichu? Si Mari mong Chuchu. Nasasamahan pa ni Marisol. Sino si Marisol? Si Mari mong o sino yon? Turo mo. Eto marami. Pag dumating na si Mariposa, sino yon? Si Mare, post mo na. O papahuli ba si Maribel? Sino si Maribel? Mare, believe me. Yan. Kidding aside, talagang may mga ganito sa simbahan. Pero, higit dito ang ating pagdilingkod. Hindi ka nasa Quiapo para manggulo ng buhay. Hindi ka nasa Quiapo para manchismis. Hindi ka naglilingkod para makasagap ng balita. Kundi ikaw ay nagdilingkod para makapamuhay ng tuwid at malugod. Lahat tayo may hamon. Kahit kaming pare, lahat tayo na nagsasabing, Panginoon, Panginoon, isang araw, papasok sa kaharian ng Diyos, hindi dahil sa ating pagdarasal, kundi dahil tayo'y nakinig at sumunod sa Diyos at isinabuhay ang ating mga salitang ipinangako. Amen? Amen. Magsitayo ang lahat. Pagtatalaga ng mga naglilingkod sa simbahan ng Quiapo. Mga ginigiliw kong kapatid, ikinagagalak ng Panginoon at maging ang kanyang sambayanan ang inyong pagkakaloob ng sarili sa pagdilingkod sa kanyang dambana bilang patunay ng inyong kagustuhan at kahandaan sa pagdilingkod, ipahayag po ninyo ang inyong maging dapat
na panuntunan bilang mga Kristiyano, lalo na bilang mga lingkod ng kanyang dambana? Pakisagot po ng malakas, ng may pangako at katotohanan ang mga katanungang ito. Kayo po ba ay nangangakong maglalaan ng kakayahan at panahon upang matapat na ganapin ang inyong tungkulin na maglingkod sa Panginoon, lalo na sa banal na misa? Kayo po ba ay nangangakong susunod sa mga tuntunin ng inyong ministry or organization na kinabibilangan at igagalang ang pamunuan nito at ng simbahan at gagampanan ang tungkuling sa inyo ay iniaatas? Kayo po ba ay nangangakong palaging magdadasal at magpapakabanal, gagamitin ang inyong kakayahan sa pagganap sa kalooban ng Diyos at itutulad ang buhay sa Poong Jesus Nazareno na siyang humirang at pumili sa inyo bilang lingkod? Nawa ang mahapangyarihang Diyos na siyang pinagmumulan ng lahat ng pagpapala ang siyang magpatibay ng inyong mga pangako at ipagkaloob na kayo ay laging maging matapat. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, nagsugo ka ng mga lingkod para sa iyong simbahan upang ang iyong pagpapala at pagkalinga ay makamtan ng iyong mahal na sambayanan. Basbasan mo ngayon sa pamamagitan ng banal na Espiritu ang mga lingkod na ito sa iyong dambana. Gawin mo silang laging handang tumupad sa kanilang tungkulin at laging kaisa ng iyong anak, ang aming Panginoong Jesus Nazareno, sa palaging pagtupad ng iyong kalooban. Hinihiling namin ito sa pamamagitan niya na aming Panginoon. Amen. Pananampalataya, isang pagbibinyag, isang Panginoon ang kininatinahan. Amen ni Jesus, noong siya'y lumisan, tayo ay magmatipon sa pagmamahalan. Isang pananampalataya, isang pagbibinyag, isang Panginoon ang kinihingi natin lahat. Ama, isang pagbibinyag, isang Panginoon ang kinating lahat. Minamahal kong mga kapatid, bunga ng pagtitiwalang ipagkakaloob ng Diyos Ama ang ating mga kahilingan, buong katapatan tayong tumawag sa Kanya at ating sambitin. Mapagmahal na Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Mapagmahal na Ama,
Dinggin mo ang aming panalangin. Ang Santo Papa, mga obispo, mga pari, at mga relihiyoso, naway maging tapat sa kanilang pagtatalaga ng sarili sa Diyos. Manalangin tayo. Mapagmahal na Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Ang mga politiko at lahat ng naglilikod sa pamahalaan, naway maging tapat sa kanilang mga pangako at tungkulin. Manalangin tayo. Mapagmahal na Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Ang ating pananampalataya, naway magkaroon ng matibay na patotoo sa ating mga gawa at hindi lamang sa mga salita. Manalangin tayo. Mapagmahal na Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Tayong lahat na may ginagampanang tungkulin at pananagutan, naway maayos na makatupad sa ating mga gawain. Manalangin tayo. Mapagmahal na Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Ang ating mga namayapang kamag-anak at kaibigan, naway makatanggap ng kanilang gantimpala sa kabilang buhay sa piling ng Diyos. Manalangin tayo. Mapagmahal na Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Nang may pananampalataya at paniniwala sa pangako ng Diyos, ating ilapit sa Kanya ang ating mga pansariling kahilingan. Manalangin tayo. Mapagmahal na Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Ama, Ikaw ang aming lakas sa oras ng aming pangangailangan. Buksan mo ang aming mga puso sa iyong biyaya at akayin mo kami sa iyong kaharian. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Magsiyo po ang lahat. Tayo ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tanggapin mo ang aming mga alay na ikaw na rin ang nagbigay. Magdulot nawa ito ng gantimpalang kaligtasan na ngayon paman ay amin ang pinakikinabangan sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan
sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Siya'y isinugo mo upang matupad ang iyong magandang balak para sa lahat. Hindi niya ikinahiyang mamuhay ng mahirap upang mapakisamahan niya kaming matapat. Siya'y naging hindi na iba sa amin upang maitampok niya kami sa iyong piling. Sa kanyang lantarang muling pagdating, ang pakikisama niya ay puspusang magniningning at ang pangako niyang kapanapanabik ay inaasahan naming lubos na makakamit. Kaya kaysa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kahit sa pamagitan ng iyong Espiritu ay gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog, hinawakan niyang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon, iniyabot sa kanyang mga lagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na inihahandog para sa inyo." Kaya hindi naman no matapos ang hapunan, hinawakan niyang kalis, muli kanyang pinasalamatan, iniabot niyang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin." Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya't inaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Papa, ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, kayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa na mahal na Birheng Maria na Ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa kararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo.
Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Sa tagubilin ng mga nakahagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Hinihiling namin kami yadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kapayapaan po para sa lahat. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Ito ang Kordero ng Diyos. Itong nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ang katawan ni Kristo. Amen.
Magsitayo ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, mapakinabangan nawa namin ang aming pinagsaluhan upang sa aming paglalakbay dito sa lupang papanaw, aming mapanaligan ang iyong pagpapalang pangmagpakailanman. Sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Panalangin kay San Roque. Ating alalahanin at ipagdasal din ang ating mga minamahal na yumao, lalo na yung mga kagrupo natin na pumanaw ngayong pandemic. Atin po silang alalahanin at isama sa ating panalangin. O pinagpalang San Roque, Pintakasi na mga may karamdaman, lingapin mo po ang aming mga kapatid na nasa banig ng karamdaman. Ang iyong pamamagitan ay sadyang makapangyarihan. Nanungi kay narito pa sa daigdig, marami ang gumaling dahil sa pagantanda mo sa kanila ng kamahal-mahalang krus. Ngayong ika'y niluluwalhati na dyan sa langit, nananalig kaming ang iyong pamamagitan ay lubhang magaling. Iyalay mo po sa Panginoong Diyos yaring aming mga hinaing at sa tulong po ninyo ay makamit ang kagalingan ng aming kaluluwa at katawan. Pangundangan sa mga hirap at sakit ng Panginoong Jesucristo at iyo pong mga panalangin. Amen. Señor San Roque, panalangin mo po kami upang kami maiyadya sa salot ng COVID-19 at sa mga karamdaman ng katawan at kaluluwa. Señor San Roque, panalangin mo po kami upang kami maiyadya sa salot ng COVID-19 at sa mga karamdaman ng katawan at kaluluwa. Señor San Roque, ipanalangin mo po kami upang kami maiyadya sa salot ng COVID-19 at sa mga karamdaman ng katawan at kaluluwa. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Pagbabasbas ng Poong Jesus Nazareno. Mahal na Poong Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angka na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawan nila ang inyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang lahat na may karamdaman, nahihirapan, may mga dalang imahen at dasalan. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Tapos na po ang ating pagdiriwang, humayaging taglay, ang pag-ibig at kapayapaan ng Poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos.